Hello mga kabanwa, welcome po sa aking YouTube channel. So ngayon po ay magtatanim pa ako ng isang halamang gamot na tinatawag po sa amin na tamok. Ayan. Siguro kilala niyo po itong halaman na to. Yung bulaklak niya, oh, ayan, oh. Ang tawag po sa amin ito ay tamok. Itong halaman na to mga kabanwa, panggamot po ito sa may lagnat. Kasi dati po, nung nasa elementary ako, naalala ko po yung nanay ko, kumukuha po siya ng ganitong halaman. Tapos ang ginagawa niya, ibinababad niya sa tubig. Tapos kinabukasan po ay pinapainom niya sa akin kapag ako po ay may lagnat sa kaubo. Yan, so natin tamok ang tawag dito sa amin po sa halamang ito. Yan. Ayan na guys, so tamok po na halaman. Mabisang gamot po sa lagnat at saka sa ubo.